Let's go! Good morning, welcome back to my YouTube channel, Keep It Simple with Tito Arnold's vlog. Here we are again. We're updating the update from our farm in Nueva Ecija. So thank you Team Manoloto in our farm. So thank you Ramel and the team. Take good care of Neneng. Get well soon. And we're praying for you, for your recovery. And take care. To each and everyone out there, keep it safe, keep it healthy, and keep on moving. Because moving is power. So always pray to God. Keep on praying too. So get well soon, Neneng. Thank you so much, team. God bless. Ito, very rare na halamang umaakyat. Hindi ko alam kung ano ho ang pangalan nito, pero namulaklak ho siya. Ayan ho, parang hindi ho plastic yan. Original ho talagang. Ang bango. Hala. Oh, wow. It's like smell jasmine. Ang bango ho. Hindi ko po alam kung anong halaman to. Gumagapang siya. Pero namulaklak na siya, oh. Ang ganda. Yan, oh. Comment below kung ano po itong plant tree na to na gumagapang. At namulaklak na siya. Ayan. A star. I think it's a star. Anong pangalan nito? Oh, ayan po. Meron na si Insan. Sabi niya, between marikit. Kaya pala parang star. Ang kanya, ang bulak. Yung iba tawag na money star. Oh, money star. Yeah. Money? Eh, bakit wala tayong money? Panay star. Money star. Yan. Oh, ang galing. Ganda, parang ano siya, water plant, pero hindi ho, nakakon lang siya dito sa base, ayan, and then nasa mango tree siya, at ang ganda, oh, ayan, sana magkaroon tayo ng maraming money, but stay our foot in the ground, always stay in the ground, so always know where your root came from. So ayan, shout out dyan sa mga kapatid ko, baka naman, I love you guys. So ayan ho, kasi ng mga Indian mangoes. Ayan o. Kasalukuyan pa lang silang lumalaki. Malapit na, sayad na ho sa lupa.
Ayan, sila. At ang kainaman pa po nito, hindi sila nagsabay-sabay. So, it's gonna be a longer harvest here of Indian mangoes. This is my favorite mangoes beside the Manila mangoes, the most sweetest mangoes in the world, the Manila mangoes. Sambares yun, marami ho. Dito lang po sa farm. Ayan. Yung vibes ho dito is napaka tahimik. Although marami ng motorsiklo. Ayan, ayan po sila. Oh, may nalaglag. Hinog na ho. Ayan. Ito. So, tatlong araw pa. Dahil sa bangkag pasiguro tatlong araw pa para medyo maganda ang pagkahinog. Sa bangkag ay
dito sa kabila. Blow my sparkles alive in the brightness of love day. Your love so